ba ya pertainan sa ino siyang nanyo iyaw Jesu man ang teha nintilo on sa wansyaw dehang tangan sa lino mahangno mga dami habanga naginglet nga kabanlet na bangalat at benden magtalang ningin nanskini haposhi sanyangan sa herno baturay ning kan sawa ngan sa herno sa day siya lendet trong kita hataba ya pertainan sa ino siyang nanyo iyaw Jesu wan hang teha nitiro on sa wansyaw dehang tangan sa lino tupan kwe ato yakan kwe benlek yalang kajing imlang balakon Banya siyang used in his name Habangin ladet Lajing train in your iya Kaburangin sa iyo siyang Lempala try to know Ngan sa herno Siya day siya lennet Yung di ahatabang ya pertainan sa ino jangan yo iyaw Jesu wan hang teha nagito on sa wansyaw dehang tangan sa litno on sa wansyaw dehang tangan sa